Malapit nang matapos yung bahay ng kambing. Mga kabisdak. Ayan o.
Oh, yun mga kabisdak. Palagay ko is ano mga kabisdak. Buka, for sure bukas mga kabisdak is matatapos na talaga tong bahay ng kambing. And mamaya mga kabisdak is ilalagay na namin tong ano. Ito, tong dahon ng niyog. Ito mga kabisdak. So, ito. Lalagay na namin to doon mamaya mga kabisdak. So, yun yung update sa ngayon mga kabisdak, no? And matapos, malapit nang matapos yung bahay ng kambing mga kabisdak. So, shout out kay Kuya Bisdak. Kuya Bisdak. Ayan na. And mamaya Kuya Bisdak is babalik ako doon. Kasi nung pumunta ako nung kina minutes walang tao. So mayang hapon ko na lang balikan. So hanggang dito na muna no yung live natin kasi ano mahina yung internet connection ko doon banda sa sa likod kasi malayo kasi sa modem namin. So mamaya ulit